pwedeng ilagay ito, like magluluto ka ng dish, ilagay na ito. Pero kung dahil gagawa tayo ng palaba, bali ito lang. One challenge, pag spices ang usapan, medyo malangaw. Pero buti na lang hindi masyadong dito dahil na doon yung production area na. How hindi masyadong marami yung ginger. Like, enough lang. Lagi din na mo mga kakao. Tama-tama no? Kasi baka pumait. And, yung number ng sili, nakadepende kung ano yung gaano gusto mo magkaangkal. Tapusin niya. Pero ilang kuan depende na. Depende sa laki din ng ano. Pero usually pag kuan ganyan. Mga ilan lang kasi mahanghang pa yun, saka may luya pa siya. Kaso lalagyan pa kasi. Pero yun, patapos na yun. Bali, So may bago doon? oo na naman. Kasi yan dyan, nakuha na. Parang naluto na. Yan, fresh from the farm. Pero mamaya, pwede rin yung The white style yun. Eh bukas mag-con sila, pwede ka mag-order tomorrow, mag-productions na tomorrow. Diba? Kung may gusto mag-order, pwede kayo mag-con tomorrow. Pwede lang nila. Meron pa bukas. Bukas nagawa sila eh. So kung gusto nyo mag-order, pwede sila. So you tell her now, di ba? Kasi pag Friday, wala sila.